Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang mga miyembro ng Dragon Emperor Clan ay pinagtatanggol ang ating bida subalit ang patay gutom na hangal ay walang paki sa kadahilan ng batid niya na kahit na magsama-sama ang lahat ng disciple muna sa Dragon Emperor Clan ay hindi pa rin ito sapat para labanan ang pinagsama-sama nilang mga puwersa. Muling nagsalita ang patay gutom na hangal at hinihikayat niya ang mga disciple na naruroon na hindi kabilang sa Dragon Emperor Clan na tulungan siyang kuhanin ang kayamanan kay Qin Yan. Dagdag pa niya na magandang oportunidad ito para madagdagan ang kanilang lakas gayong hindi biro ang pamana na iniwan ng half martial god realm expert pati na rin ni Heaven Shattering Martial Monarch at sa kanyang mga sinabi ay mabilis na nahumaling ang hangal na naroon kaya naman walang pagdadalawang isip na naki sila. Nang makita ng young master ang nagkakaisang mga hangal ay agad siyang nagtungo sa harap ni Chinyan para harangin ang mga ito sabay sinabi na tumakas na ang ating bida at sila na ang bahala. Subalit sa kanyang mungkahi ay mariing tumanggi si Chinyan sabay nakangiting pinatabi ang young master gayong hindi siya natatakot sa kanila. Matapos patabihin ni Qin Yan ang young master ay agad niyang nilabas ang heaven shattering saber sabay masayang hinamon ang lahat na sumugod sa kanya kahit na sabay-sabay gayong nais niya rin namang malaman kung gaano kalakas ang mga heavenly genius ng malalakas na pangkat sa middle continent. Ngunit sa kanyang hamon ay walang naglakas loob na kumasa kaya naman siya na mismo ang sumugod ng mag-isa at gamit-gamit ang heaven shattering saber ay pinuntirya niya ang nangungunang hangal. Napansin ng patay gutom na hangal na mukhang hindi biro ang pakakawala na atake ng ating bida kaya naman agad siyang gumamit ng isang defensive barrier sabay sinalag ang malakas na atake ni Chinyan habang tinutulungan siya ng ilan. Matapos ang nangyaring pag-atake ay napagtanto ng hangal na hindi biro ang saluhin ang atake ni Chinyan kaya naman sinabi niya sa lahat na ibigay na nila ang lahat ng kanilang makakaya gayong hindi magiging madali ang pagtalo sa ating bida. Subalit bago pa man magpatuloy ang kanilang labanan ay bigla na lamang may dumating na hindi inaasahang pangyayari kung saan sa kanilang direksyon ay may pasugod na maraming bilang ng mga demonic beast. At sa pagdating ng napakaraming demonic beast ay nagpahinto ito sa mga hangal gayong hindi nila lubos maisip kung bakit ito patungo sa kanila. Maya-maya pa habang nagtataka ang mga hangal ay bigla na lamang silang nakarinig ng mga pribadong mensahe kung saan sinasabi nito na ang mga demonic beast ay ang magdadala sa kanila sa mga kayamanan ng Resplendent Land kaya naman kailangan nila itong sakyan. Si Jiang Bilan na kabilang sa mga nakarinig ng mensahe ay mabilis na tumalon para magtungo sa pinakamalaking demonic beast at nang makasakay siya doon ay agad niyang tinawag si Qin Yan sabay sinabi na piliin ng ating bida ang isa sa pitong pinakamalaking demonic beast na kanyang makikita gayong ito ang kanilang mga hari. At nang marinig ito ni Qin Yan ay agad naman siyang sumunod kaya naman iniwanan niya ang mga hangal sabay sinabi na magkita na lamang sila sa lokasyon kung nasaan ang kayamanan ng resplendent land. Maging ang patay gutom na hangal na ayaw magpahuli sa ating bida ay nagsimula naring sumakay sa demonic beast subalit bago siya tuluyang humabol kilachinian ay ginising niya muna ang mga natutulog niyang mga kasamahan na hindi pa nagsisimulang pumili. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ng paglalakbay ay mabilis na nakarating sila Chinyan sa hinihinala niyang lugar kung nasaan ang kayamanan ng resplendent land ngunit sa pagdating niya doon ay mayroong hindi inaasahang pangyayari ang sumambulat sa kanya. Mula sa malaking pinto na nasa kanyang harapan ay lumabas ang mga kaibigan ni Chinyan mula sa lower domain pati na rin eastern domain at sa kasalukuyan ay hinahabol sila ng isang higanting nilalang na may lakas ng half martial monarch realm expert. At nang makita ito ng ating bida ay labis siyang nagtataka kung paano sila napadpad dito gayong ang kanilang lakas ay nasa peak martial sacred lamang. Gayunpaman ay wala na siyang oras para isipan pa iyon kaya naman agad na niyang inutos kay Jiang Bilan na samahan ang mga young master ng Dragon Emperor Clan papasok sa Resplendent Treasure Land habang ililigtas naman niya ang kanyang mga kasamahan. Matapos utusan ng ating bida si Jiang Bilan ay agad na rin siyang nagtungo sa kanyang mga kaibigan sabay prinotektahan ang mga ito sa atake ng Higanti at sa kanyang pagdating ay labis na nabigla si Defendion dahil hindi niya inaasahan na makikita niya rito ang kanilang Platoon Leader. Sa kabilang banda naman si Audun Fang na isa sa mga young master ng Dragon Emperor Clan ay takang taka sa ginawa ng ating bida at napatanong na lamang kay Jiang Bilan kung sino ang limang Martial Sacred Realm Expert at bakit ito tinutulungan ni Qin Yan. At sa tanong ni Audong Fang ay mabilis naman na sumagot ang ating bida sabay sinabi na ang limang Martial Sacred Realm Expert ay mga kaibigan ni Qin Yan kaya naman natural lamang na niya ito. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari habang abala si Chin Yan sa pakikipaglaban sa Higanti ay bigla na lamang dumating ang mga hangal na humahabol sa kanya at sa pagdating nito ay agad niyang nakita ang oportunidad para atakihin ang ating bida kaya naman agad siyang naghanda ng kanyang teknik. Makalipas ang ilang sandali ang paghahanda ng patay gutom na hangal ay mabilis na natapos kaya naman ibinato na niya ito sa ating bida at dahil abala si Chinyan sa pakikipaglaban sa Higanti na may lakas ng Half Martial Monarch Realm Expert ay hindi na niya ito nagawa pang iwasan. Matapos tamaan ng teknik ang ating bida ay agad siyang nilagpasan ng patay gutom na hangal na tuwang-tuwa habang sinasabi sa kanyang mga kasamahan na wag na munang pansinin si Chinyan at hayaan lamang naguluhin ang higanti habang sila ay direktang magtutungo sa Resplendent Treasure Land. Dagdag pa niya na wala silang dapat ipag-alala kung makakatakas man si Chinyan sa higanti gayong ang teknik na kanyang ibinato ay isang track ang marks kaya naman malalaman niya ang lokasyon nito kahit saan man siya magdago. At nang marinig ito ng kanyang mga kasamahang hangal ay hindi na nga nila pinansin si Chinyan Bagkus Dumirecho na lamang sa Resplendent Treasure Land para humanap ng kayamanan. Sa kabilang banda naman ang ating bida na hindi papayag sa nais nilang mangyari ay muling nagutos Tejang Bilan sabay sinabi na magsimula na itong kumilos at sundan ng mga hangal gayong kayang-kayan na niyang asikasohin ang higanting half-martial monarch realm expert. At sa kanyang utos ay agad naman na sumunod si Jiang Bilan kahit na may pag aalinlangan langan na iwanan siya sa Higanti ngunit inisip na lamang niya na magtatagumpay nga ang ating bida. Nagpatuloy ang labanan sa pagitan nila Qin Yan at ng Higanti habang si Jiang Bilan naman ay nagtungo na sa loob para asikasohin ang mga hangal. Batid ng ating bida na hindi siya maaaring magsayang ng oras sa Higanti na nasa kanyang harapan kaya naman agad na niyang nilabas ang Heaven Shattering Saber nang sagayon ay madali niya itong matalo. Gamit ang buong lakas ng Heaven Shattering Saber ay inatake ni Chinya ng Half Martial Monarch na Higanti at sa kanyang ginawa ay matagumpay niya itong napinsala at napatalsik sa dikaliwang lugar. Matapos tumalsik at mapinsala ng hangal na higanti ay agad niyang napagtanto na mayroong kakaiba sa kanyang kaharap at bagamat lamang siya pagdating sa lakas ay mukhang hindi magiging madali ang kanyang laban kaya naman bago pa man siya magtamo ng mas madaming pinsala ay minabuti na niyang tumakbo paloog para iwan si Jin Yan. Ang ating bida naman na nakitang tumakas na ang higanteng half-martial monarch ay mabilis na humabol subalit nang makapasok ito sa templo ay hindi na niya tinangkapan na sumunod dahil lubhang delikado kung magkataon na may nag-aabang sa kanya doon. Gayunpaman pa ay mas mabuti na rin ang kanyang ginawa dahil hindi niya rin naman maaaring iwan ang kanyang mga kaibigan na kasalukuyang nasa labas kasama niya. At dahil tapos na ang kanyang pakikipaglaban sa mga hangal ay agad na siyang bumalik sa kanyang mga kaibigan sabay tinanong kung paano sila naging magkakasama at napadpad dito. At sa tanong ng ating bida ay mabilis naman na sumagot si Defendion at ipinaliwanag niya na habang naglalakbay siya patungo ng middle continent ay nakita niya sila Jauzi at Sword Highness kaya naman sumama siya dito. Bukod pa dyan ay sinabi din ni Zhao Zee na matapos ang mahaba nilang paglalakbay ay bigla silang nakatunog na mayroong mataas na kalidad ng kayamanan ang matatagpuan sa southern continent kaya naman agad silang nagtungo doon sa pagbabaka sakali na makakuha ng magandang oportunidad. Dagdag pa niya na sa kanilang paglalakbay patungo ng Southern Continent ay nakasalamuhan nila ang dalawang disciple ng Southern Continent Royalty na sina Chen Yun at Chen Shi na siya ring nagdala sa kanila sa lugar na ito. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kong nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Matapos ipakilala ni Zhao Zi ang dalawang disciple royalty ay agad itong mga nagpasalamat sa ating bida dahil niligtas niya ang kanilang mga buhay at bilang pasasalamat ay inutos ni Chen Yun na ilabas ni Chen Shi ang mga kayamanan na nakuha nila sa loob ng templo para papiliin si Chen Yan. Nang mailabas na ni Chen Shi ang mga kayamanan ay sinabihan na niya si Chen Yan na pumili sa kahit alin dito at maaari din siyang kumuha ng kahit ilan. Sa kabilang banda naman ng ating bida na nakita ang mga nilabas na kayamanan nila ay labis na napukaw sa isang bagay na naroon at ito'y walang iba kundi ang isang fragment ng metal na may kakaibang kinang. Batid ni Chen yan na mayroong pambihirang sekreto ang nakatago sa metal na iyon kaya naman agad niya itong kinuha sabay sinabi na ito ang kanyang pinipili. Ngunit nang makita ito ni Chen yun ay agad siya nitong tinanong kung bakit iyon ang kanyang pinili kahit na mukha namang walang halaga ang metal. Dagdag pa niya na marami pang mga mas mahahalagang kayamanan ang nakulekta nila kumpara dito kaya naman iminungkahi niya na baguhin ang ating bida ang kanyang pinili o di kaya ay kumuha pa siya ng iba. Subalit sa kanyang mungkahi ay mariin na tumanggi si Chin Yan at sinabi na sapat na sa kanya ang metal na kanyang kinuha at mayroon siyang dahilan kung bakit niya ito pinili. At sa kanyang desisyon ay hindi naman na siya pinilit pa ni Chen Yun ngunit sinabi niya rin na kung sakali man na magbago ang isip ni Chin Yan ay magsabi lamang ito sa kanya sa ipinapakitang kabutihan ni Chen Yun ay nagpasalamat si Chen Yan sabay sinabi na wala siyang dapat na alalahanin sa kanya. Dagdag pa niya na imbis na isipin nila siya ay mas mabuti nang magsimula na silang lahat na gamutin ang kanilang mga pinsala sa katawan habang siya naman ay susuriin muna ang metal sa isang gilid. Sa kabilang banda naman sa lugar kung saan ang nagtutumpukan ko ng mga kayamanan ay nakarating na rin ang mga patay gutom na hangal at tuwang-tuwa ito dahil hindi na humabol pa sa kanila si Death Emperor sa pag-aakalang natakot ito sa kanila. At dahil wala nang gumagambala sa kanila ay agad na rin nilang nilapitan ang mga kayamanan para tingnan kung ano ang nakatago dito subalit ng buksan ito ng patay gutom na hangal ay laking gulat niya na wala na itong laman at sa kanyang tansya ay tila baka kakuha lamang ng laman nito. Maya-maya habang iniisip ng patay gutom na hangal kung sino ang maaaring nakakuha ng kayamanan ay biglang pumasok sa kanyang isipan ang limang martial sacred realm expert na nasa labas kanina at hinahabol ng higanting half martial monarch. At nang mapagtanto nila ito ay agad na inutos ng kanyang mga kasamahan na hanapin ang lokasyon ni Qin Yan gamit ang marka na iniwan nito kanina gayong natitiyak nila na magkakasama sila ngayon sa labas ng templo. Subalit nang subukan ng hangal na hanapin ang eksaktong lokasyon ng ating bida ay bigla na lamang hindi niya ito maramdaman senyales na nabura na ni Chinya marka na kanyang inilagay. Gayu pa man ay hindi na ito inisip pa ng mga hangal bagkus agad na silang lumipad palabas ng templo para hanapin sila Chinyan sa labas gayong hindi sila papayag na makukuha na naman nito ang mga mahahalagang kayamanan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon bago pa man sila makalabas ay bigla na lamang silang sinalubong ng isang malakas na atake at ito ay mula sa higanting half-martial monarch na kababalik lamang sa loob ng templo. Sa kabilang banda naman ang ating bida na kasalukuyan ng nasa isang liblib na lugar ay sinisimula ng Air refine ang nakuhan niyang misteryosong metal at kagaya nga ng kanyang inaasahan ay may kung anong sikreto sa loob nito gayong nagsimula na itong maglabas ng isang pambihirang aura. Maya-maya pa ang pambihirang aura na lumabas sa metal ay bigla na lamang. Pumasok sa sea of consciousness ng ating bida at doon ay nagpakilala sa kanya ang isang makapangyarihang nilalang na si Sky Desolating Saber Monarch na nabuhay noong 8,000 taon na ang nakakaraan. Dagdag pa niya na sa haba-haba ng panahon ng kanyang paghihintay ay nakatagpo na rin siya ng kanyang magiging tagapagmana gayong namumukod tangi si Chinya na nakatuklas ng kanyang sekreto. Matapos sabihin ni Sky Desolating Saber Monarch ang maliit na impormasyon patungkol sa kanya ay tinanong na niya ang ating bida kung nakahanda ba ito na maging kanyang tagapagmana at subukan ang inihanda niyang pagsubok nang sa gayon ay makuha niya ang nilikha niyang Saber Art. Sa alok ni Sky Desolating Saber Monarch ay mabilis naman itong tinanggap ni Chinyan at sa isip-isip niya ay wala siyang papalampasan na mga ganitong oportunidad gayong labis itong makakatulong sa kanya bilang isa rin siyang Saber User. At dahil pumayag na nga ang ating bida ay ipinasa na sa kanya ni Sky Desolating Saber Monarch ang imprimasyon patungkol sa kanyang haharapin pagsubok sabay sinabi na kung magkataon man na magbago ang isip ng ating bida ay umaasa siya na ibabalik niya ang metal sa resplendent land kung saan niya ito nakuha. Ngunit sa kanyang hiling ay kampiyansa na sinabi ni Chi na wala siyang dapat ipag-alala dahil nakakasigurado siya na gagawin niya ang pagsubok at sisikapin na mapagtagumpayan ito. Sa binitawang salita ni Chinyan ay mas lalong humanga si Sky Desolating Saber Monarch kaya naman nagpaalam na siya dito sabay sinabi na hihintayin niya ang muli nilang pagkikitang dalawa. Matapos makaalis ni Sky Desolating Saber Monarch ay agad na naisip ng ating bida na magtungo sa Royalty City ng Southern Continent ngunit bago siya magtungo doon ay kailangan niya munang kumuha ng impormasyon kay Chenyun patungkol sa kanyang Ponterya doon. Sa labas ng Resplendent Land Temple ay kinausap ni Chen Yan si Chen Yun at sinabi na magtutungo siya sa Royalty City ng Southern Continent para sa importanteng bagay kaya naman kung maaari ay mabigyan siya nito ng ilang impormasyon ng mga kaganapan doon. At sa hiling ni Chin Yan ay hindi naman tumanggi si Chen Yun sabay ibinigay ang sarili niyang personal badge na magagamit niya kung magkataon man na magkaroon siya ng problema sa loob ng Royalty City ng Southern Continent gayong may kakayahan nito na ay patawang sandatahang lakas ng kanyang ama na naggalat sa buong lugar doon. Bukod pa dyan ay inabot niya rin sa ating bida ang isang jade sleep na naglalaman ng mapa ng buong Royalty City na labis na makakatulong kay Chin Yan gayong hindi pa naman siya pamilyar sa mga lugar na naruroon. Ang mga ibinigay ni Chen Yun ay mabilis na tinanggap ng ating bida sabay nagpasalamat dito subalit hindi siya papayag na basta-basta na lamang niya itong kunin kaya naman binigyan niya rin si Chen Yun ng isang jade slip na naglalaman ng mga monarch arts na nakuha niya sa mga forbidden area ng Middle Continent. At pagkatapos niyang maabot ang jade slip ay agad na rin siyang nagpaalam sabay umalis gayong kailangan niyang magmadali na magtungo sa Royalty City ng Southern Continent. Sa kabilang banda naman si Jiang Bilan na nasa labas na rin ng Resplendent Land ay nakatanggap ng mensahe sa ating bida at ipinapaalam nito na wala na siya sa lugar gayong patungo na siya sa Royalty City ng Southern Continent. At dahil wala na si Chin sa Resplendent Land ay minabuti na rin niyang umalis dito subalit bago siya umalis ay niyaya niya ang ilang miyembro ng Dragon Emperor Clan na kung nais ba nitong sumama sa kanya sa gagawin niyang paglalakabay. Sa alok ni Jiang Bilan ay mabilis na tumanggi ang young master na si Ao Dong Fang ngunit mabilis naman itong tinanggap ni Mungu na matagal na rin nagbabalak na maglakbay sa kontinente. Gayun pa man bago sila umalis, ay ipinaalala sa kanya ni Jiang Bilan na kung sasama siya sa kanya ay mataas ang tiyans na madamay siya sa maraming gulo na kanyang pinaggagawa ngunit kahit na sinabi na niya ito ay hindi pa rin nagpatinag si Mungu gayong mas nanaig sa kanyang puso ang matagal na niyang pangarap na makapaglakbay sa kontinente. Bumalik ang eksena sa ating bida at sa kasalukuyan ay naruroon na siya sa Royalty City ng Southern Region at sa kanyang pagdating doon ay minabuti na muna niyang ibaba ang kanyang level sa fifth th Layer Martial Sacred Realm nang sa gayon ay hindi maalarma sa kanya ang mga nilalang doon. Sa pagpunta ng ating bida sa Royalty City ay plano niyang hanapin doon ang Saber Intent na nainiwan ni Sky Desolation Saber Monarch na nagkalat sa buong lugar. Subalit kahit na alam na niya ang kanyang gagawin ay hindi pa rin ito magiging madali gayong kailangan niyang e-comprehend ang lahat ng saber intent na nakatago sa buong lungsod ng sagayon ay matutunan niya ang sky desolation saber art na pinagmulan nito. Dagdag pa niya na mataas ang posibilidad na bukod sa kanya ay maaaring marami na rin ang nakapag-comprehend nito kaya naman kailangan niyang ihanda ang kanyang sarili sa mga darating na pagsubok. Matapos ang maikling pag-iisip ay nagsimula na ang ating bida sa paglilibot sa buong lungsod at habang naglilibot-libot siya ay bigla na lamang may isang barumbadong hangal na nakasakay sa isang mabilis na karuahe ang maingay na pinapaalis silang lahat at sinasagasaan pa ang ilan na nakaharang. Nang makita ng ilan sa mga naroon ang paparating na karwahe ay agad nilang napagtanto na ang sakay-sakay nito ay ang malupit na anak ng Chen Clan kaya naman agad na napunun ng matinding takot ang kanilang mga ekspresyon habang tumatabi sa gilid ng daan. Subalit ang ating bida na nakikitang hindi tama ang nangyayaring kaganapan ay hindi tumabi kus gumit na pa ito lalo sabay pinatigil ng puwersahan ang demonic beast na humihila ng karwahe. At sa kanyang ginawa ay labis na nagalit ang hangal na nagpapatakbo ng karwahe sabay tinanong kung kilala ba ng ating bida ang kanyang binabangga. Subalit sa kanyang tanong ay hindi sumagot ang ating bida bagkus sinabi pa nito na kung hindi nila aayusin ang kanilang ginagawa ay hindi siya magdadalawang isip na wasakin ang kanilang karwahe. Sa binitawang niyang salita ay sumabat na ang hangal na nasa loob ng karwahe at minaliit nito ang ating bida dahil nakita niya na isa lamang siyang fifth layer martial sacred realm. Bukod pa dyan ay inutos niya rin sa alaga niyang demonic beast na sagpangin si Chin yan subalit bago pa nila itong nagawa ay muling nagsalita ang ating bida sabay tinanong kung kano ano niya si Chen Yun. At sa kanyang tanong ay kinakabahan na sumagot ang hangal na nasa loob ng karwahe sabay sinabi na kapatid niya ito nang marinig ni Chenya na kapatid niya si Chen Yun ay napabuntong-hininga na lamang siya sabay sinabi na dahil kapatid niya si Chen Yun ay papalagpasin niya ang ginawa nitong kahangalan ngayon subalit sa susunod na mangyari itong muli ay hindi na niya ito papalampasin pa Bukod pa dyan ay tinakot din ng ating bida ang hangal na demonic beast na nasa harapan gamit ang malakas niyang aura kaya naman kumari pas ito ng takbo pabalik sa kanyang pinanggalingan at ang lahat ng nakakita ng nangyaring kaganapan ay gulat na gulat sa kanilang nasaksihan. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan kung saan ang ating bida ay magsisimula ng hanapin ang mga nakatagong saber intent sa buong lungsod at sa kanyang paghahanap ay bigla siyang binal ikan ng patay gutom na hangal na kapatid ni Chen Yun kasama ang mga guardian ito na kinuha niya sa kanilang angkan. Sa pagpapaptuloy din ng ating kwento ay mayroong kakilala ang ating bida na muli niyang makikita sa Roy Alti City at ang kakilala niyang ito ang tutulong sa kanya para turuan ng leksyon ang mga hangal gayong ipapakilala nito kung sino nga ba si Chen Yan. Bukod pa dyan ay muling gagamitin ng ating bida ang makapangyarihan niyang mata para makipagpustahan sa mga hangal na naroon kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay i-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.